Ito mga sir, ma'am, bumili ako ng bike repair stand. Yan, box natin ngayon. Ito mga sir, kulang na isang rubber footing dito ah. Ito, kinakalawang na. Yan. Yan. Check natin yung mga joints, welding joint. Parang ano na siya eh, used na siya. Hindi siya brand new. Yan. Check natin mga welding points. Okay. So far okay yung mga welding point. Ito kapos, pero may welding naman sa itaas eh. Check natin mamaya kung may epekto yan. Ito mga sir ma'am, malaking tulong to sa pagtotono natin ng FD natin tsaka RD. Ngayon nag-aaral pa lang ako nito. Hindi pa pulido yung pagkatono ko dito sa mountain bike ko. Functionality wise, okay itong binili kong bike repair stand. Pero since nga kulang siya ng rubber footing and kinakalawang na rin siya, parang second hand na siya, bibigyan ko na lang ng 3 star yung ating seller nito. And 3 star na rin sa courier kasi hindi ko alam kung sino ang may cost nung pagkawala ng rubber footing. Ayun sir ma'am, maraming salamat sa inyong panonood. Hopefully may naitulong ako sa inyo. At kung kayo'y bago sa channel na to, maaari kayong mag-subscribe at pakiclick na rin notification bell sa baba
para lagi kayong updated sa aking mga video uploads. Paano sir ma'am? Till next time.